Magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto ko lang pong mag-share ng maiksing-maiksi na exhortation, siguro mga 10 minutes lang po. Yung i-share ko po sa inyo, may kinalaman siya sa mga bagyo, mga trials ng buhay natin. Kaya ito yung naisip kong i-share kasi nung isang araw habang nag-iisip ako ng i-share, umulan ng malakas kaya yun yung naisip ko. Simulan na po natin. Basahin po natin sa Jeremiah chapter 25 verse 32. This is what the Lord Almighty says. Look, disaster is spreading from nation to nation. A mighty storm is rising from the ends of the earth. Sabi po dito, disaster is spreading from nation to nation. Tamang-tama po ito sa panahon natin ngayon, di man po siguro sa form ng bagyo o storm na literal, kundi dun sa pandemic po ngayon, di ba, yung coronavirus. Tulad ng sabi dito, spreading from nation to nation. Lahat po ng bansa, tinamaan na rin ng NCOV. Halos walang case nito. Sa personal naman, marahil tayo may sarili-sariling storm na o trials na kinakaharap sa buhay, pero gusto ko lang pong i-share yung pangyayari sa Bible nung kasama ni Jesus yung mga disciples niya, yung mga alagad niya sa Mark chapter 4. Basahin po natin sa Mark chapter 4 verse 35 to 41. That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the waves died down and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the winds and the waves obey him." Dito makikita natin na kasama ni Jesus yung kanyang mga disciples sa isang boat o bangka para tumawid ng dagat at pumunta sa kabilang side. Tapos may bagyo na dumating, syempre naging malakas yung mga alon ng dagat, di ba? Yung mga alagad biglang natakot siguro dahil sa lakas ng dumating na bagyo, pero nung nakita nila si Jesus, di ba, andun lang sa gilid, natutulog. Tapos ginising ng mga disciples si Jesus. Sabi nila, "Teacher, don't you care if we drown? Wala ka bang pakialam sa amin na baka tayo ay mamatay?" Yun, di ba? Tapos nung magising na siya, pinahinto ni Jesus yung bagyo at pinakalma yung mga alon. Dito sa Mark chapter 4, makikita natin dito yung
kung paano nag-react yung mga disciples o yung mga alagad ni Jesus nung lumabas yung bagyo. Alam naman natin na yung mga alagad, mga disciples, ano sila, kumbaga, matagal na silang mga fisherman o mangingisda. Sanay na sila sa mga bagyo-bagyo sa dagat, mga ganun. Kaya imagine na lang natin kung gaano ba kalakas tong bagyo na to, na kahit yung mga alagad ni Jesus na matagal nang nangingisda, natatakot pa rin natatakot sa bagyo na ito. Sa bandang huling verse sabi dito, he got up, rebuked the wind sa verse 39, and said to the waves, quiet, be still. Then the wind died down and it was completely calm. They were terrified and asked each other, who is this? Even the wind and the waves obey him. Sa verse 41, ba't kaya kahit na after nung napahinto ni Jesus yung bagyo sa verse 41, yung mga alagad, natatakot pa rin sila, hindi pa rin nawawala yung takot nila. Sabi dito, they were terrified and asked each other. Diba? Makikita natin na yung takot na to hindi galing din sa lakas ng bagyo, kundi hindi galing sa lakas ng bagyo kanina, kundi yung sa sa biglang pagkalma o panunumbalik ng kalma ng dagat. Magkaibang takot ang naidulot ng biglaang paglakas ng bagyo dun sa biglaang katahimikan. Balikan natin yung sa verse 14, sabi. He said to his disciples, why are you so afraid? Do you still have no faith? Sa tingin natin, ano kaya mangyayari kung yung mga disciples mga alagad ni Jesus, di ba kung nagkaroon sila ng faith, imbis na yung takot yung pinauna nila, di ba? Di na siguro nila kinakailangang gisingin si Jesus. Kahit yung presensya lang ng Diyos, sapat na para maging safe at ligtas silang lahat. Minsan sa atin din, gusto lang ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya at magiging maayos din ang lahat. Basahin po natin yung Deuteronomy chapter 31 verse 8. The Lord Himself goes before you and I will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Sa ano din po, Joshua chapter 1 verse 9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Maihalin tulad natin na yung sarili natin na tayo din yung mga disciples ni God, ni Jesus dun sa nakasakasama niya sa bangka. Siguro yung bagyo na to kakaiba sa ibang mga bagyo na encounter natin sa buhay tulad ng mga alagad, di ba? Nagdulot yung malakas na storm, bagyo ng takot sa kanila. Marahil sa atin din dahil sa kakaibang mga bagyo din, nagdudulot din ito ng, siyempre di din natin maiwasang matakot minsan.
mga ganyan. Marahil ngayon lang din nangyari 'to, ngayon lang din natin na-experience yung ganito. Hindi man yung literal na bagyo tulad nung sa Mark chapter 4, kundi yung ayun nga, yung pandemic ngayon, yung COVID. Ayun, 'di ba maraming ano na rin nagsara, maraming company yung nagsara, maraming mga hindi nakakapagtrabaho, mga nawawalan ng trabaho. Pati yung mga school, 'di ba, nahinto din. Yung sa amin din sa BSU dapat graduate na ako nun June, hindi lang natuloy, baka next year pa ako graduate. Tulad nung kanina, tulad na isang malakas na bagyo na nagdulot ng pagkatakot sa mga disciples, sa mga alagad. Tayo dahil dito sa COVID, maaring natatakot din tayo. Nagkakaroon tayo ng mga takot tungkol sa fear, tungkol sa health, tungkol sa mga financial na bagay, mga ganyan. Takot sa safety ng mga kapamilya, kamag-anak natin. Marahil, iniisip din natin na minsan nandun lang si God sa tabi na, nandun lang siya sa tabi, tinutulugan lang tayo, minsan yung naisip natin. Pero huwag tayo matakot sa mga nakaharap natin at ngayon kasama natin palagi si Jesus, si God, saan man tayo pumunta. Hindi itong bangka natin anong bagyo man dumating. Basahin po natin yung Isaiah 41 verse 10. So, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Yun lang po, magandang gabi po. Thank you, Moy, sa napakagandang exhortation ng salita ng ating Panginoon. Kahit ano yung bagyo na nasa atin ngayon, natatapos din yan. Merong ngang awit, mga kapatid, na nagsasabi na kahit na gaano raw kalakas ang bagyo, sisikat din ang araw. Matatapos din ng unos. Kahit na nasa ospital ka ngayon, kahit na napakahirap yung sitwasyon o kaya may dinadaanan kang malubhang karamdaman o kaya mabigat na problema o kaya napakalaking bayarin o ano paman, ang bagyong ito ay matatapos din. Ayaw ni Lord na tayo ay matatakot, kaya sabi ng Panginoon sa kalagitnaan ng bagyo, bakit kayo natatakot? Nasa saan ang inyong pananampalataya? Nawa ay napagpala ang bawat isa sa mga salita ng Diyos ngayong gabi.